Good day everyone, welcome again to another episode of Tax Training, and today I will discuss to you the 10 secrets on how to lower your taxes. Sekreto po ito Pwede na to ngayon sekreto kasi sinabi ko na sa inyo. Secret number 1. Makinig Secret number 1. Make use of tax-saving devices while maintaining a good documentation of your business transactions. Ano tong mga tax-saving devices na sinasabi ko sa inyo na pwede ninyong gamitin to lower down your taxes? So, one is, for international transactions, apply for tax treaty benefits. Bakit? Kasi iba po yung rate ng tax treaty kaysa dun sa regular o sa normal na rate ng taxes. So, pag nag-apply ka ng tax treaty benefits, mas lower yung taxes na binayaran nyo. At ito yung sinasabi ko sa inyo na sekreto para mapababa yung ating taxes. No? Kasi yung iba, ayaw na mag-apply ng tax treaty benefits kasi hassle pa sa kanila. Magbabayad na lang ng tax. Pero kung talagang gustong makatipid ng taxes, then make use of the benefits ng tax treaty. Itong mga sekreto po na ibibigay ko sa inyo, these are all legal. No? Wala po tayong tinuturo dito na illegal. Lahat ng mga sinasabi natin sa inyo ng mga tax-saving device are within the legal means. No? Hindi tayo nagtuturo dito ng illegal. And then, make use of related party pricing of goods and services. Kasi ano po itong sinasabi natin na related party? Ito yung mga pricing of goods, transfer of goods and services between related parties. At ano yun? Controlled transactions. Pero, pag pinag-aralan po natin yung transfer pricing, ang bawal lang doon kung hindi arm's length yung transactions natin between related parties. But as long as we maintain the arm's length transactions, pricing of goods and services between a related party, then hindi po tayo mag-question. The most important lang is meron tayong documentation on that related party na meron tayong, we observe the arm's length principle, so hindi po tayo mag-question doon. So our tax-saving device is still within the legal means. And then, pinaka-importante po talaga pag gumamit kayo ng mga tax-saving devices ninyo, kompleto kayo ng documentation. So, you really have to maintain your books of accounts. No? Huwag kalimutan yung books of accounts kasi this will save you from a lot of trouble, especially pagdating na po ng tax audit. Keep supporting receipts and invoices. Dapat po talaga pagka nag-avail kayo ng mga tax-saving devices ninyo, kompleto po yung mga invoices and receipts natin. No? Walang nawawala o walang tayong nakakalimutan. And then maintain also our payroll. Why? Ang payroll natin, meron tayong regulatory agencies dito na dapat nakareport yung ating payroll doon. Why? Because very crucial po sa isang nagdinegosyo ang salaries and wages. Napakalaki po ng expense na nandoon sa salaries and wages. At merong withholding tax na requirements at meron ding payroll requirements. Pagdating na po sa Department of Labor and Employment, dapat meron tayong mga compliance din po doon. And then, maintain prompt reporting to regulatory agencies. No? So, halimbawa, sabi na natin, you use tax savings devices. Yung reporting mo naman, delayed palagi. Yung benefits na makukuha natin doon sa, dapat makasave tayo ng taxes, minsan nawawala yun because of our tardiness, no? Sa pagbigay ng prompt report to these regulatory agencies. So, if we want to save from the payment of taxes, we will use tax-saving devices. Dapat kompleto lahat tayo ng records and dapat prompt tayo on the reporting in the regulatory agencies. Secret number 2. Claim all the necessary and ordinary expenses of your business. Pag pumasok po tayo sa isang business, dapat pinag-aralan din natin yung industry. No?
Study the nature of your business. Ano ba yung nature ng business mo? Ano ba yung mga inherent or mga necessary and ordinary expenses na dapat mo i-claim? Kasi ang sabi po ng batas natin, in the claim of deductions, dapat sa pag-claim po ng deductions sa ating income tax return, dapat necessary and ordinary po yung expenses natin. Kaya dapat natin pag-aralan, ano ba yung necessary and ordinary on the nature of our business? Ano ba yung necessary and ordinary na mga expenses na dapat or pwede natin ma-claim? No? So, dapat din, para kumbaga sa music, hindi tayo sintonado, nakasynchronize tayo with the performance of the industry where we are in. Halimbawa, yung industry mo, yung business mo is transportation. So, ano nangyayari doon sa transportation agency? Dapat naka-align ka rin doon. Ano ibig sabihin kung naka-align? Halimbawa, nasa construction business ka. Right now, booming yung construction kasi ang daming pinapakonstruct ng gobyerno. So, kung booming ang construction industry, bakit ikaw losing? So, ibig sabihin sa intonado ka, hindi ka naka-align sa industry mo. So, dapat naka-align ka sa industry mo, pinag-aaralan mo yung industry where you are in. Kung anong klaseng business ang pinasukan mo, dapat pinag-aaralan mo yun. No? So, determine what are the necessary and ordinary expenses of your business. Observe and follow the limits in claiming business expenses. So, hindi lang po na sabi ko sa inyo, lahat ng expenses na pwede i-claim nyo, dapat i-observe nyo rin kung ano yung limit ng mga expenses na dapat meron. So, example lang, ano yung mga expenses na may mga limit? The representation expenses. No? Anong limit nun? 1% if sale of services and 0.5% if sale of goods. So, yun lang yung limit. Kahit nasabihin pa natin, may resibo ka at you incur it talagang totoo, pero since may limit siya, hanggang doon lang yung pwede mong i-claim. No? Ano pa? Yung charitable contributions natin. Magkano yung charitable contributions na limit? Only 5% of the net income before deducting charitable contributions in case of corporation. Pag in case of individual, 10% of the net income before deducting charitable contributions, yun lang pwede i-claim ng individual. So, take note na yung mga may limit natin na expenses, hindi tayo pwedeng sumobra pa doon. No? Halimbawa naman, yung ating company, maliit lang. Bakit napakarami ng empleyado? No? So, titingnan natin na lahat na necessary and ordinary lang yung mga expenses na ating kiniklaim. Compute allowance for depreciation and amortization correctly with the life and value of the assets. So, be sure na, sabi nga natin, since necessary and ordinary expenses yung dapat ninyong i-claim. So, yung depreciation and amortization, ano to na mga expense allowance lang to, pero nakaka-claim tayo dito. So, ayusin natin yung pag-compute dito. Kasi, benepisyo to na binigay ng gobyerno sa atin. Actually, wala naman talagang totoong depreciation, wala naman talagang totoo na nangyari dyan. Binigay lang yan sa atin ng gobyerno na allowance para dun sa wear and tear po ng ating machines na ginagamit. So, ano na sa atin yan? Benepisyo, advantage na po sa atin yan. So, ayusin natin yung pag-compute, ayusin natin yung pag-value ng mga equipments natin so that benefited po tayo when it comes to deduction against our gross income para na maging taxable base ng ating net income, and then doon natin ibabasa yung pagbayad natin ng taxes. Secret number 3. Avail of the tax exemptions provided by law. May mga tax exemptions po na binibigay ang batas sa atin para maka-deduct tayo or mapaliit yung ating mga binabayaran na buwes. Ano yun? Meron tayong BMB. Ano ba itong BMB? This is the Barangay Micro Business Enterprises. Ito yung tax exemptions ng mga businesses na hindi siya aabot ng 3 million, mga pioneer enterprise, countryside.
Ang nag-i-implement po dito yung local government. So, applyin natin yan. Pag ang business natin, hindi naman umabot ng 3 million yung assets ng business natin, wala tayong babayaran na income tax, wala tayong babayaran na VAT. So, sayang din. Although, we are still required for the administrative requirements, mag-issue na resibo, mag-maintain ng libro, meron pa rin. Pero, as to the payment of taxes, wala pong babayaran yung BMBE. How about itong mga PESA registered enterprises? Preferential rate in na 5% in liable taxes. So, napakalaki po. So, kung halimbawa, kaya naman na yung nature ng business natin, pwede tayo magpa-register sa PESA, then use it para naman makatipid kayo sa pagbayad ng tax. BOI, no? The Board of Investment, itong Omnibus Investment Code natin under Executive Order 266, no? May mga tax holidays dyan na binibigay sa atin. Then, if we are qualified, apply po tayo para magamit natin yung exemptions. Cooperatives. Cooperatives po, walang binabayaran na tax ang cooperative. Basta't ang cooperatives transact with its member. Pag between non-members, magiging taxable na siya. So, anong gagawin natin? Kung maganda yung pagpatakbo natin sa cooperatives, nakakatulong tayo sa mga mamamayan, yung patronage refund na instead na ibayad mo sa ibang mga bagay, babalik sa mga members. So, including supposed to be payment for taxes kasi in-exempt ng gobyerno ang cooperatives from the payment of taxes, especially in the transactions between members. No? And then, exemption of the minimum wage earners from the withholding taxes. Wala pong binabayaran na tax ang mga minimum wage earners. No? And then, also use the benefits under the de minimis benefits. Ano itong mga de minimis benefits na to? Ito yung mga rice allowance, yung mga iba-ibang allowances na binibigay sa empleyado pero hindi siya subject to tax. No? Secret number 4. Reclassify your accounts. How do you reclassify? See to it na yung account na i-reclassify ninyo ay tama, no? So, paano mo kayo mag-reclassify ng account? Taxable income to non-taxable income. So, titingnan nyo yan. May mga example tayo dyan, especially sa accounting. Ano ba yung taxable income na pwede siyang i-classify, reclassify into a non-taxable income. And then, non-deductible expenses to deductible expenses. Merong mga expenses na hindi pwedeng i-deduct. Pero titingnan ninyo ang legality. Pwede pala siyang i-deduct. Then, claim it. No? Non-taxable benefits of employees, i-avail natin yan. Ano yung example ng sinabi ko kanina sa inyo? De minimis benefits and the minimum wage earners. No? So, ito yung mga non-taxable benefits na mga empleyado na nakakatulong din naman sa empleyado. At ang employer, hindi na kailangan mag-withhold because wala na dapat i-withhold dun sa employees. No? Secret number 5. Donations deductible in full to accredited donor institutions pursuant to RR 13-98. No? Papakita namin dito sa inyo yung certificate of donation na dapat natin i-fill up dahil ito yung magsusupport ng mga donations natin na ibibigay natin sa mga accredited donor institutions. At pwede natin i-claim yan. At magkano po yung matipid natin sa tax kung magdo-donate tayo? Of course, 30% dun sa amount na na-donate natin. So, ano yung pwedeng i-donate natin? Donations of damaged goods. Halimbawa, meron tayong mga inventory, obsolete na. Wala na tayong mapapala. Ano yung gagawin mo? I-write off mo na lang. So, instead of i-write off mo, wala kang pakinabang, i-donate mo siya sa accredited donor institutions. Magkano pa kinabang mo doon? 30% ng value ng goods na na-damage. Bakit 30%? Kasi 30% ang rate ng corporate income tax. So 30% ng damaged goods na kinlay mong deductions, yun ang benepisyo mo sa tax, no? Ano pa yung pwede mong i-donate? Yung mga obsolete goods, no? Obsolete, hindi mo na siya talaga mapakinabangan. So i-donate mo siya at pwede mo na yung i-deduct ngayon. So ang benepisyo mo, 30%.
Donations of real property, no, sa accredited donor institutions. So, pag applyan ng exemptions yan, wala kayong babayaran na taxes. No? Okay. Secret number 6. Report incurred losses to BIR. Yung iba, hindi nila alam paano mag-report, i-report itong mga losses na na-incurred. Ninakawan sila, nasunugan, na sira, na-damage yung mga goods nila dahil na basa, na bagyo. Pabayaan na lang. No? Kung alam natin yung mga requirements, which meron na tayo pong video dyan on how to report losses to the BIR so that maklaim natin as a deduction. So, pwede po natin gamitin yan to reduce the payment of taxes. Those are legal. Those are provided by law. Hindi lang natin ginagawa kasi sometimes yung iba hindi alam. Pero kung alam lang natin, then we are benefited at nakakabawas, nakakatulong sa pagbayad natin ng taxes. Nabababaan yung taxes na binabayaran natin. Secret number 7. Enjoy the benefits given by law. Ano yung mga benefits na binibigay ng law? Number 1, ito yung de minimis benefits na sinasabi ko sa inyo. And then yung sale to senior citizen. Ano na ba yung ginawa sa sale to senior citizen? Di ba exempt na po sila sa VAT? At ano pa? May special deductions pa na inaalaw yung batas para dun sa mga nagbebenta sa senior citizen. So, gamitin po natin yon. And makakatipid tayo sa pagbayad ng tax natin. So, with the sale to person with disability. Kasi yung sale to person with disability at saka yung sale to senior citizen, halos the same lang yan. So, gamitin po natin yan. At nakakatipid tayo sa tax. Secret number 8. Avail of the VAT exemption and zero rating in your business transactions. Kung sa palagay ninyo, yung nature ng business nyo, such that pasok kayo doon sa zero rating at doon sa VAT exempt na mga transactions natin, paano tayo makaka-avail doon, no, sa zero rated? Ang zero rating natin is anong pakinabang? Di po ba meron siyang input, pwede mag-claim ng input, pero walang output. So ano yun? Ibig sabihin, lahat ng purchases mo na binili mo na sa VAT registered persons, meron ka na doon na assets, meron ka doon na 12% na advance payment of taxes. So gamitin mo yun at mag-lower yung iyong taxes na babayaran. No? Itong namang sinasabi natin ng mga exemptions, no? So exempt tayo sa VAT. And how much is the VAT? 12%. No? So, napakalaking bagay. Secret number 9. Split your income. How are you going to split? Ito, medyo delikado to. Lalo na pag hindi mo alam how you split your income. No? Anong sinabi ko dito? Do not put your egg in one basket. No? Since I am a tax consultant, legally, I'm telling my client, huwag na huwag kayong ilagay nyo lahat ng negosyo nyo, lahat ng kabuhayan nyo sa isang corporation lang. No? Kung pwede, i-split mo yan, iba-ibahin nyo. So that, halimbawa, na may nalugi yung isang corporation, meron pa kayong ibang corporation na going. No? So, hindi lahat sa isang corporation lang. Dagdagan nyo. No? Maintain a profit center in your business operation. Ano yung profit center? So, instead of division, halimbawa, bawat division ng company mo, ginawa mo isang corporation. So, bawat isang corporation na yan is a profit center. Why? Because each of the corporations are computing their own income. Meron silang income, meron silang expenses. Hindi yung kabuuan na lang kung 10 yung corporation nyo, isang income, isang deductions lang sila, isang computation ng net income. Pagka ginawa mo profit center yan, bawat division mo, magko-compute siya ng sariling income, magko-compute ng sariling deductions. So, establish different companies for your business operations. So, yun talaga po yung advice ko sa mga kliyente. No, hindi po safe talaga na
isang corporations lang. And then, nandun na lahat ng assets mo, nandun na lahat ng operations mo. It's very risky nowadays. No? So, anong ginagawa ng commonly, isang company, doon nakarehistro yung mga real properties. Isang company involved with the operation. Isang company involved with the, as a holding company. So, ganun po, very safe yung inyong business operations kung naka-set siya sa iba't ibang company. Secret number 10, always prepare for tax audit. Bakit? Kung tutusin mo, hindi to sekreto. But since tinuro natin sa inyo yung secret on how to reduce your payment of taxes, napaka-importante po talaga that you always prepare for tax audit. Kasi lahat po ng mga sinasabi natin sa inyo na tax saving devices, walang silbi lahat yun kung hindi ka prepared during the tax audit. Why? Unang-una, hindi mo ma-substantiate na exempt ka. Pangalawa, sabi natin, claim all the necessary and ordinary expenses. Kung wala kang substantiation doon, wala ring visa yung sinasabi natin na reduce the payment of taxes. Kasi i-disallow din ng examiner kung hindi ka ready with the tax audit. Wala kang mga dokumento na nakatago to substantiate your business transaction. So, all records for one taxable year should be filed in one place, box or container. Nandun na yan. So, pagdating na ng year-end, nakagawa na ng mga report, financial statements, itago na lahat yung mga dokumento na yan and then prepare for the tax audit. No? Records must be organized for easy retrieval during the audit. So, may mga marks yan. Yung kung naka-box yan, naka-mark yung mga boxes as to the year, as to the kind of documents, as to the receipts, kung saan yan. Para pag hinanap na ng examiner, pagbigay mo sa examiner, madali lang gawa ng transmittal. No? Anticipate tax audit once in every taxable year. Yearly po talaga ang frequency ng tax audit. So, prepare na tayo for the tax audit every year. And another secret is to set provisions in the payment of deficiency taxes. Kasi hindi po talaga tayo perfect. Kahit nasabihin na natin na lahat ng records natin were done according to law, substantiated lahat. When it comes to audit, when it comes to technicalities, hindi ho perfect. So, meron pa rin yang deficiency na makikita during the audit. So, anong gagawin natin? Prepare for the payment of the deficiency taxes. So, in that case, kung prepared tayo, wala tayong sakit ng ulo. No? So, yan lang po yung tip na mabigay natin sa inyo ngayon. At I'm saying thank you to all na tumatangkilik po sa ating channel. And sa lahat po ng ating mga YouTubers, sa lahat ng ating mga subscribers, maraming salamat po sa inyo. And yung pangako lang po namin sa inyo, magdadala kami palagi sa inyo ng mga updated information in taxation. And the aim of this YouTube channel, Tax Training, is for better tax compliance. Thank you.